Hello mga Meg! Welcome po sa channel Usapang Sikat. Sa video na ito ay malalaman nyo ang mga bagay na hindi nyo pa alam kay Sue Ramirez at kung gaano nga ba siya kayaman. Malalaman nyo rin sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle, ang kanyang mga naging karelasyon, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera, kung gaano nga ba kalaki ang kanyang network, at ang kahulugan o rason ng kanyang mga tato. Masisilip niyo rin dito ang mga napuntahan ng kanyang pinaghihirapang pera, gaya ng kanyang nabili na bahay at mga sasakyan. Pero bago natin pagpatuloy mga Meg, please click the subscribe button and notification bell. Thank you! Si Sue Ana Garina Dude ay isang actress, model, endorser at singer. Siya ay pinanganak noong July 20, 1996 sa Paranaque at dito rin siya lumaki. Siya ay nag-aral ng high school sa Sacred Heart School sa Paranaque. Ang kanyang ama na si James Peter Dude ay isang white American na retired senior officer ng US State Department. At ang kanyang ina na si Concepcion Garina ay isang Filipina na galing sa Sipalay City, Negros Occidental. Ang actress ay bunso sa kanilang limang magkakapatid. Si Sue ay spoiled sister sa kanyang kuya na si Aldin Dude at magka-birthday silang dalawa. At siya ay close naman sa kanyang ate na si Andrea at 5 years ang kanilang agwat. Itinuring ni Sue ang kanyang ina na superhero dahil na-arouse ang kanilang pamilya. Kahit na ang kanyang ina lang ang nagtatrabaho sa kanilang pamilya, ay naalagaan pa rin silang limang magkakapatid at ang kanilang ama na may sakit. Noong 2013, ay dumating ang nakakalungkot na pangyari sa kanilang pamilya. Noong namatay ang kanilang ama o haligi ng kanilang pamilya sa edad ng 78 years old, at si Sue ay 17 years old sa panahon na yun. Alam niyo ba mga Meg, na ang actress ay hindi nag-diet at kinain ng lahat ang gusto niyang kainin at hindi mahilig mag-exercise. Pero maganda pa rin ang hugis ng kanyang katawan. Ang isang rason na kanyang sinabi sa isang panayam ay eat in moderation. Siya ay hindi komportable na magsuot ng bra, kaya kadalasan hindi siya nagsusuot nito. Para sa kanya, ang good asset niya ay ang kanyang cheeks o mga pisngi. Ang kanyang dream destination na mag-shoot ng pelikula ay sa Greece. Ang actress ay may mahigit 8 million followers sa kanyang Instagram. At ang kanyang ultimate crush ay si Zanjo Marudo na nakasama niya ngayon sa kanyang bagong teleserye na The Broken Marriage Vow. Si Sue mga Meg ay may mga tattoo din at ang bawat tattoo niya ay may kahulugan o rason kung bakit siya nagpa-tattoo nito. Gaya ng kanyang tattoo na Evil Eye o Blue Eye sa siko na ang kanyang kahulugan o rason ay una, it protects her from people and things that harm her. Ang pangalawa ay palagi siyang inaasar na malaki ang kanyang mata, kaya nagpadagdag siya ng isa pang mata. Ang pangatlo ay lungkot na lungkot siya na hindi niya namana ang blue eyes ng kanyang ama, kaya nampatato siya nito. May tato rin siya na Dance, Try, Sail, Rise, na ang rason na hindi niya memorize ang kanta na official soundtrack ng kanyang pelikulang Ang Babaeng Allergic sa Wi-Fi. Kaya nagsulat siya ng apat na keywords na ito sa kanyang kamay, at pagkatapos ay naisipan niya na magpatato nito dahil para sa kanya ay very inspirational ang forwards na yan at sobrang malapit sa puso na yung pagiging ang babaeng allergic sa wifi. Ang sunflower ay pinatato niya dahil favorite flower niya ito. Nagpatato siya ng rainbow streak dahil mahilig siya sa rainbow o makukulay na bagay. Ang kanyang tato na rose ay may secret meaning ito sa kanya. At may tato rin siya na thunder icon na kulay dilaw na mas makikita lang kung iilawan ito. Gusto din niya na magpalagay o magpatato ng X sa ring finger niya na ang kahulugan para sa kanya ay treasure. Alamin naman natin ngayon mga Meg ang kanyang mga naging karelasyon. Nag-viral noon ang mga larawan na magkasamang dalawa na kanilang ibinahagi sa social media at inalantad ang tunay na relasyon ng dalawa. Ang kanilang relasyon ay nagtagal ng 3 taon pero wala silang ibinahagi na rason kung bakit sila naghiwalay. Joao Constancia. Sa hindi pa nakakilala kay Joao, siya ay nanalo noon sa first season ng ABS-CBN reality show na Pinoy Boy Band Superstar at siya ngayon ay isa sa miyembro ng Boy Band PH at isang aktor. Ang kanilang relasyon ay nagtagal ng 2 taon simula 2017 hanggang 2019. Ang dahilan ng kanilang paghiwalay noong September 2019 ay para makafocus sa kanilang karera. At marami silang pagkakaiba na nakaapekto sa kanilang relasyon at ngayon ay okay na sila bilang magkaibigan. Javi Benetez.
Si Javi Mangameg ay anak na isang bilyonaryo, Filipino businessman at former congressman na si Alvy Benitez. At nagsimula siya sa kanyang showbiz career noong 14 years old pa lamang siya. Ang nagustuhan ng aktres sa kanya ay consistent na tao si Javi, smart, very family-oriented at sobrang pasensyoso. Noong February 2020, ay naging usap-usapan na si Sue at Javi ay nag-date na. Pero noong August 2020 lamang kinumpirma na aktres na sila ay may relasyon. At hanggang ngayon ay sila pa rin. Ang pag-ibig ay hindi hinahanap, kusang dumarating yan sa tamang panahon. Pero matutong mahalin muna ang sarili bago magmahal ng iba. Alamin naman natin ngayon mga Meg kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera. Ang aktres na si Sue mga Meg ay nagsimula sa showbiz industry noong 2010. Sa isang panayam, ibinahagi ng aktres na nakakita siya ng isang commercial para sa Star Magic Audition sa TV. At iyon ang nagkumbinsi sa kanya na subukan ang kanyang kapalaran. Kaya pumila siya at pang 697 siya sa pila. Nag-start siya 6 a.m. tapos natapos sila mga 11 p.m. Sa audition ay kinanta niya ang Angels Brought Me Here. Pagkatapos ng maraming callback, inalok ng Star Magic ang aktres ng voice, dance at acting workshops. Ang kanyang unang proyekto ay sa isang teen variety show na tinatawag na Shout Out. Nagsimula siya sa kanyang acting career noong 2011 sa isang teleserye ng ABS-CBN remake ng Mula sa Puso. At sa parehong taon ay may ginampanan siyang minor role sa kanyang unang pelikula na Aswang at supporting role sa teleserye na Anghelito Batang Ama. Noong 2012, gumanap siya bilang lead role sa remake ng Ukat Ukat bilang kanyang second major role. Sa taong na ito ay pinari siya sa kanyang first lifetime partner na si Paul Salas. Lumabas rin siya sa teleserye na Anghelito ang Bagong Yugto, sequel to Anghelito Batang Ama at supporting role sa Maalaala Mo Kaya sa episode na Baol. Noong 2013, si Sue ay makikita sa family drama television series na Analista bilang si Luisa Luis Celeris. Noong 2014, makikita siya sa isa pang episode ng Maalaala Mo Kaya na Panyo. Sa isang episode na Ipaglaban Mo, nagumanap bilang supporting cast at pati na rin sa comedy drama na Dream Dad ay may special participation din siya. Noong 2015, lumabas siya sa episode ng Once Upon a Time at may special participation rin siya sa drama revenge television series na Nasaan Ka Nang Kailangan Kita. Sa parehong taon, sumali si Sue sa fourth batch ng fifth season ng Kapamilya, Deal or No Deal. Muling lumabas ang aktres sa dalawang episode ng Maalaala Mo Kaya na Shattered Dreams at Selfless Love. Sa drama series na All of Me bilang si Crystal Sebastian at sa pelikula na A Second Chance bilang si Marie. Sa Bukto ng Pangako Sa'yo ay gumanap siya bilang si Joy Ligaya Miranda. At sa parehong taon, siya ay unang nanominado sa PMPC Star Awards for Movies bilang New Movie Actress of the Year sa pelikula na Just the Way You Are. Noong 2016, may ginapanan siya sa romantic drama na Dulce Amore at sa Maalaala Mo Kaya na Paru-Paru. Siya ay sumali rin sa isang longest-running musical variety show na ASAP. Noong 2017, siya ay may ginapanan sa fantasy drama na My Dear Heart, sa horror action fantasy drama television series na La Lona Sangre, at isa siya sa celebrity contestant sa I Can Do That. Sa last quarter ng 2017, siya ay lead cast sa horror movie na The Debutantes, main cast sa television drama series na Hanggang Saan, at supporting cast sa pelikula na Meant to Be, Ika-Something na Otos. Ang kanang-unang major role noong 2018 ay sa pelikula na Ang Babaeng Allergic sa Wi-Fi. Noong 2019 ay gumanap rin siya ng lead role sa pelikula na Coral Wither, sa Netflix movies na Dead Kids at sa Sunshine Family. Noong 2020, siya ay may Netflix movie rin na Finding Agnes, may teleserye na A Soldier's Heart at Oh My Dad, at pelikula na Love Lockdown. Noong 2021, siya ay may pelikula na Princess Diaries, Mommy Issues at Boyfriend No. 13. At ngayong 2022 ay malaking karangalan para sa kanya na makasali sa main cast sa teleserye na The Broken Marriage Vow, kung saan lumanap siya bilang si Lexie na isang kabit at kasama niya dito si Zaijan Haranilla, ang kanyang idolo na artista na si Judy Santamaria, ang kanyang ultimate crush na si Zanjo Marudo at marami pa siyang kasama. At ngayon mga Meg, ay malalaman nyo na kung gaano nga ba siya kayaman. Ayon sa whatsthenetwork.com, ang aktres ay may net worth na $1.5 million o 75 million pesos. Silipin naman natin mga Meg, ang mga napuntahan na kanyang pinaghihirapang pera.
Sa edad na 22, si Sora Maris ay proud owner sa kanyang nabili na bagong bahay o condo unit sa Quezon City, kung saan dito na siya nakatira. At ito ang biggest achievement niya na nabili niya para sa kanyang sarili. Tungkol naman sa kanyang mga sasakyan, mga Meg, ay mas pinili niyang hindi ito isinapubliko. Kaya hanggang dito na lang muna, mga Meg. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Thank you and God bless!